Okay guys, pupunta kami ngayon sa Payong Rock Formation. Magpapalamig tayo doon. It's summertime, kaya dapat chill lang tayo. Kasama ko pala si iBlur TV. Subscribe to my channel. Yo guys, welcome to my channel. Nandito kami para mag-inom. Yes yo. Maglalakad lang kami ng mga 50 kilometers. Actually guys, kasama namin yung mga kabats namin sa high school, mga classmate namin sa high school. Inimbitahan kami. At sino ba naman kami para hindi pumunta? Invited na nga eh. Sila nang bahala sa bring. Presence lang ang may ambag namin. Kasi sila naman ang mayayaman eh. Mga kasama na. Okay guys, Payong Rock Formation. Here we come. Coca-Cola Philippines, salamat. Salamat sa pag-sponsor. May biskuit. Salamat. Maraming salamat sa sponsor. Maxim GSM. Oh, GSM Blue. Ito na palakit mo ito. Salamat. Ano ba ang cortesy? Payan na ito. May payan. Pista ka bang kami rin magsweldo mo? Hindi pa photo, di mo i-endorse. Parang kapalawag. I-endorse ang photo natin, Gina. Ay, Goldilocks. Photo by Gina. Ikaw Jogi, nananimukan. Ha? Pupunta na Yan, pasasalamatan. Puro ganina mo. Hair and makeup. Pag-makeup pa, pag-makeup. And hairdo. Wala pa. Punta ako sa camera para mo. Mamaya mag-makeup ako. Oh, picture mo yan. Isang piyon. Yari si Rosana. Kumari pa dito lang siya pansit kanina. Gulpi. Kailan ako tinawag ang tagabi? Okay guys, yan. Video siya. Tayo na lang niya kung sino ang mag-aangin. Kaluwi ko sa mga patay ko. Uy! Pagulaw naman ang dili ba hindi mo mara? Rumanat mo tilamon sa katalan. Si Jogi, bogos-hogos lang doon sa makaan eh. Pero nati mo. Kanya life, this guys. Sakay dugong po matin. Hindi mo na ba eh? May lugod Hindi yan kasi eh. napakipot. Sa mukha dito pa sa likod. Balso ka. Pansit ang binibirahan doon, no? Solo niya. Solo. Ito sa kanya nga tanan pagkain sa bobo. Yung ginaya ko, kailangan pag-imuotanan. Wala ka. Ano ba ka prayo? Pati ka ba ho? Ako ko ang irim nun. Wala eh. Nagakok, Jogi. Hey!
Pati naman ang lamigin. Init. Pati yan, photographer. Kaya natin ko, hindi kaniya ako eh. Wow, ay. Malan madam. Marisa. Wow, ay. Malaysian tagyaon san. Pag-ibig. Diri, Malaysia ito mayaon ko an. Rancho. Sama na ay. Ah, picture. Kaya mo lang pinapicture. Ay na jog game dara hatopis. Pero mo lang ka na iburbado kay dubli mo na ibado. Ano Charlie? Ito talaga bang sulod pero? Mao man na binaasahan sa im. Bago ko pagdara di pa nylon kay bas mo. Bayan may pumulsot. Dirt na pulsot. Mura nga tinday ko, di ba dito? Mura nga sigaw nga. Oy, sino pag-api niya konti sora nga dito pa. Sinasilid light nga to. Na dito kasi. Sinasilid sa luyo. Hoy, sana all may sige. Hoy, hindi. Na dito kasi basta ko, di ba? Sana all may sige. Di kang pakapalit sus. Ikaw si Braya. Mau pa yan iyo palawan kay may sus na ano. Kasi, open siya nga malo kilaban sos. Kaya paano man mag-change ko? Ay, mapapag na lang. Depende. Bakit bumabalo na nga si ito di mak... Team Brown out. Guys, pauwi na kami at medyo ano na, high tide na. Oh, ayan sila oh. Wow. Hi to my vlog. Hi to my guys. Yung team Stabid. Team Sabit. Okay. Raya Rose. Pare. Kapting mo na. Iyalin. Napita sa nagsipit. Uy. Hello guys. This is Ivler TV. Subscribe my channel. Oh, Juki. Hi, hello. Andyan sila oh. Andito kami ngayon sa... Ha? Ano man ito? Andon si Paglit Vlog PH oh. Hoy! Antihi-ihi na. Wow daw. Jogi! Sa Milby. Sa Milby. Jujuwain, susupain. Susupain. Pwede bot? Dari na lang ito ay. Direkta talang din ay. Agit magligid. Direktahin din eh. Dito lang adi. Diri, sunod kam sa
Berapa deh? Atahala. Oh, talpasin. Price war! Alas na. Ay, ikaw, mayroon ka ba? Pinasulot mo ba? Ayaw ko ba yung Ay, hindi man natin yung biskuitan. Mga plastic. Mahirap ang pinagdadaanan namin, guys. Ayaw ka mga to kay Dagang Baler. Delikado dito. Matutumba kam. Ano, malag pa kam. Alag pa kam. Mag-otro pa kam. Otro pa kam. Ano nga nakatulang sa mga panimalay. Ikaw ba yang nano? Magmamahang ka na ba yang? Ha? Guys, ulit. Lahat kami basa. Ano pa si Kulit pagpadil ang tusos sa? Oo, dapat. Para may thrill. Laro daw, laro yun. At mga hold agger may promo. Hold up to! Hold up to. Paghatag mo sa bata, masad. At dahil dyan, mayroon kang free oven. More mag-hold up. Meron kang free refrigerator. Refrigerator. Free ticket trip to Hong Kong. Tata.